Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga pagaryami, mga babayami si agama Islam, agyang kaya pag-live tanu na mabubabuaya, giiso kapapaka inang kaatano si ku mga pagaritano, mga bangsa tanu ay man tu naalungan na di maat. Nagira lagi day agawi mga pagarya na adi itano saya di mamakot sa mga amal ang mga pipiya. Saya kiwasyata misir kanu ang mga bangsami nagyang kutu akatru wallahu subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim fastabiqul khairat. Yang kanan na ayat na mababa ugaid na tanto din ako mape maana yang uto akiyatero aun wallahu subhanahu wa ta'ala pamagurad-urad kanu sagi ang kuto mape agalabag haya maanay ni na penaguntaman tanu pakapenudakalang tanu agi ang kuto adi itanu di kang galabakas iku mga galabag ang mga pipiya. Mga pagarya, sama na yan na gina ni mapia apo makutan tano. Bulaborong sa giyang kaiya masatan. Aso mga ginawa tano na kailangan niyan din nagyang kuto di niya di kapakanda kala kung mga galabag ang mga pipiya. Kagigyan kuto galabag ang mapia na gina ni mapelutu tanu, gina ni keawidan tanu, sagi ang kutua masa mapemula tanu, sagi ang kutua mga kubutan. Ayabu mga pagarya, galabag may pagpada ka sagi ang kutua kuburkan, nagi ang kutua galabag amapia. Nagyang kaiman tu alungan na di maatam yak kada-kada kalaga lebek ama pia kepakai gelebekan tan mada kalaga lebek ama pia pakai yang gelebekan tanu pamakutan tanu sagyang kaya alungan na di maat isaw dun nagyang kuto kapangabalaga sa masjid galebek kuto ama pia ayamana na sembayang tanu kagigyan ka iya di maat na paliuga ta isi iku mga deto. Ama datagus iku ingadiyan. Akitin deganian sagyang kuto sambayang nagukap ke neganian sa iku wasya tagyang kuto imam. Na apyagi kuto kasung kapangabalaga sa masjid na amaluto mapi apa makutantan. Di tanudun na buku-buku lang mga pagarya. Kenapa ayah tindagan tanu lagi yang kutu mana getanu subang na ayat tanu kasung sama segit mana getanu subang na ayat tanu ka priparadu mana getanu subang na ayat tanu ka pemakut di mga pagarya orang kutu apa pamikiran kagi opamaku gitu tindagan kana guding kadin alin na ginawang kana kanugunia na yang kutu mga amal mga pipiya. Naman geng kaya kapangabalaga sa masjid na upama ko sutaw na mga balaga na kekuan niya nagyang kutua mala abalas. Paman na balas sa gyang kutua kapangabalaga niyan. Paman na kanabaging kutua kapagamali ang pansasulda masjid kagi buka pangabalaga niyan na. Nang balasan wallahu subhanahu wa ta'ala sa mala abalas. Bida agyang kutua di pepakauri agyang kutua di mga balaga. Na upama kusong ka sa masjid na lumiyalag ka naman ito, lumiyalag ka na ilakad ka agyang kutua kawan na naaing ka na belasang kaun wallahu subhanahu wa ta'ala salakad bu mga pagarya na belasang kaun wallahu subhanahu wa ta'ala kanaba yakin wawaga ma Islam na tigiya na magatus lakad na gunga buka ku agyang kutua balas uli na telugatus lakad di salakad bu amila kadeka sagyang kutua kasuka sa masjid na belasang kaun wallahu subhanahu wa ta'ala
Na ilaka degap man nagyang kutu adiwa nga aing ka na saka mo tu paril ang kawallahu subhanahu wa ta'ala sa gyang kutu amyangay pusam yan usang ka. Adong panahadith mga pagarya paman na miya panutu lagi ang kutu akaplalag utaw sa gyang kutu akapsungyan sa masjid na ajru saimi wal qaim paman na bala sa gyang kutu di mamuasa nagubalas agyang kutu di manambuyang si mga kagagaw iya kakuha agyang kutu ataw pelalag sa agyang kutu akapsungyan sa masjid. Allahu a'lam upama kugyang kutu hadith nagyutod ni paman na kapakatititunya. Nah, di mga pagarya na mga panguyatay. Panguyatay sirakan walang unang na mga bangsan. Kebalagatan. Alintan wagyang kutu abitan. Di tanu din bukul-bukul. Kapaman nagira lagi di alungan na di maat na pamakutanaya amatatago sa agyang kutu pimberang amang apipian na gumang ala ibalas agalebag. Paman na kegagatan paman hari kegagatan uy kegagatan ay da abay ni kargen agalebag anto na kargen yan apaman na yung kutu kapangabalaga yung kutu kapilala kaung kapilala ka sa gyang kutu kasuka sa masjid naman adna sakataw miyakatua luksa nagyang kutu paman nakapsungin sa masjid na pilalagi sa kanya na malurun mawatan nagyang kutu masjid amas sa miya karanti alungan nagyang kutu luksa aditano di panutulun na kepakaya pagda niya nagyang kutu mga trakyan kagiya paman na adna trakyan kenapa bigyan kutu kapilalagyan na ba paman na aya kasasendudan na ba da kedaan yan adna trakagyan kutu luksa uga ida pilalagi kagyang kutu mas kita sumbayangan yan sa dimat nasya gada nagyang kutu mga siringan yan na tira na ino kapilalagi adna trak na iman to na miya kayaw panalungan nati nakanugo niya nagyang kutu balas kanugo niya nagyang kutu kakawa ka na balas sa nagyang kutu kapilalagatan apsung ako sa masjid naman ito mga pagarya kagi sasabutan niya nagyang kutu balas ama pembagian niya nag-imbreron wallah sa gyang kutu kapilalagyan na mapeluto yan ito sa gyang kutu masa pakaw masa gyang kutu kubur mga pagarya di tanu di mariparadu anto na punari na yung tanu sagi ang kaya paman na kauyag-uyag sang kaya dunia na di tanu di pakandekalan na yung kutu ang mga galubak ang mga pipiya padalaman niyo ng siku mga ginawa niyo agyang kana na paman na katuru wallahu subhanahu wa ta'ala at igyan na fastabikul khairat ay maana na pagurad-urad kanu nagu panabnarin ni wag yang kutu mga galabag ang mga pipiya. Na padaroon na yang kutu ka panambuyang sa sunnah. Ya ka umaka sa masjid, ya ka kubalaga ka. Nada penagiyang kutu paman na kapakasalam magyang kutu imam na di ka di manambuyang sa sunnah. Paman napakadagalang ka. Kenapa bu paman na miya kasulga tahiyatul masjid na miyon tulog ka di mga pagarya. Tumuto adigyan ko tuwa paman na kering ka agyan ko tuwa padagan na di ka di bibitiarai agyan ko tuwa di nyo di kambitiarai na inanayon nyo sa agyan ko tuwa imam tumup man agyan ko tuwa kapanambayang kami sigurado agyan ko tuwa balas amala okay na kanaba na makararata agalabag kagi paman na da kilitan ron sa agyan kaya mga darapatan kagi da di tanwaya kalalayaman ugay na sumanga sahabong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayad na kapunutula akiran nga igira lagi day alungan na di maat na disiran di kebalaga na di pakan dekalan na giyang kutu kapanam bayang sa mga sunna dudu karakata mga sunna ina na yawiran sa giyang kutu imam nagina ng mga pagarian na upama ko ayap man na katatarangan na ginawang ka nakabatya sa Quran na isa ka mo to amalabalas mga pagarian ayaman na may kubalaga sa masjid na ayaman ni ataka na nambati ka sa Quran na ayamapi akmbati ana surah igira lagi di alungan na diyum at nagyang kutu suratu al-kahf paman na
dia na ke 30 minutos sumapi mag-ani ka batia nagu mataudin na matia na bati anak-anak na di ke 30 minutos ka aya pinaka mati na paman naging kuto 20 taman sa giyang kuto 25 minutos na miya pasad aging kuto paman na surat Al-Kahf na ino katawantan wanto na ibalas yan aya katuro na bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sadin sa tao abati anian aging kuto surat Al-Kahf ku alungan na di maat na makauma sa alungan amori agi itu sumasa amya kalibu-libu tengah dinagi mga pagaria benar kuad na matangka saka pa kaumang karo uweid na aya kiling ka naging kutuwa tantud na malibutag paman na masaw tuwa margin kagi paman na pupakailay ka uwi na da kiling ka naging kutuwa mga tao mga mukmin kipaparati mbeti asiran sa surat Al-Kahf uman alungan na dima at nayabalas aging kutuwa galabakiran nakataguan sa sindo aging kutuwa mga palawiran yung kutuwa ipilala kawiran Allahu Akbar naging kutuwa paman na lait sindo akatagukiran na mananaros sa puro naman naging kutuwa paman na kalbihan nagukalabalas lagi ito'y paman na kesanaan ka yuti pagkasafaatar ka aging kuto apaman na galabag apaman na pirumasaya nakasang ka iya dunia naukabayatan ng mga pagarian mambagian tan wag yang kuto asindo na aya ukita ka kekuatan nurun na pemetiatan sa surat Al-Kahf uman alungan na diman yina paman na ditano ay diteroon antano mapanganal antano manggelbek aging ka iya mga balas akan nugunian pira-pirap man di maat apsegit si ko mga gawitan kata pira ni mga ididtan adna miya kapagidid ragatano sa 60 miya kapagidid sa 50 miya kapagidid sa 40 30 20 naya pa kaysa si ko kay idid ka 60 na miya pirang kamabati aging kana surat Al-Kahf si ko di maat naman biri simple pa kaysa 50 idil ka na miya kapirari pagaria o miya din ka sa masjid miya kapangabalaga ka mga di sa masjid na miya bati akaging kuto surat Al-Kahf siku 40 ragu na idid ka at igu mga ulama aging nga iya idid 40 na siku miya nga una mga tao na andid ni ka 40 idid diran na hey piya kalipatan iran na giyang kuto akadu dunia upama ko siyawitan iran suka du dunia na piya kalipatan iran na ayap man na siyang uliran na giyang kutuwa galabag amapya. Ano besunga giyang kutuwa patapulo ay diyan. Di pa man na pagkaranig sa giyang kutuwa kapatay. Na anto na panay na nayaw na giyang kayam ya kapagidid sa patapulo ragu. Mga pagariya kaya sawitan sa dunya. Ayap man na panabnarin ka na giyang kutuwa galabag amapya amapelutu ka sa alungan naman. Yun na ni penamaran. Inwari giyang kaya dunya magawaan tanway. Naging ko ba ako kaya sawitan na kaadunia naubang ka nabulog na pagariya kagi pa man na keekalakan niya ay layang kagi ko to mga tao ada siran din na paman na pamako tamagamal anto na miya suairan miya bimbun siran si iko dunia na da miya pasadiran na amal ubang ko tuswa nagina na mga pagariya pamakutan sa mga amal pangabalaga tanong sa masjid, batiya tanong sa Quran, nagupanambayang tanong sa mga sunna. Ayang mala, penanggilaan tanong na igira amyang usiyat su imam na ubad tanong di makam bibitirai. Kasad sa tao, makim bitirai si iko ubay niyan, na sabun sa benar na miyada, nagumilang agi ang kultua di matiyan. Miya kada-kada kalap kasi matanoron, aapiya, di mangusiyat su imam na di makim bitirai, krini nagi ang kultua padiyan. Nauban yun ang suwa. Basta makasalam su imam at tumindagati na assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Pagubangan sa ikadua, nauba ka tero. Tig-tigran ka. Api ang taagi ang yami pagubay. Api abis pre na kapan. Api apa na pamana deto. Nauba ka ng pakipag-istorya. Ano niya nagyang kutua di maat. Apa man na pisumbayangan na kasa sa tanong teman nagyang kaya mga panguyatan o pangitan o siku Allah
adna kekuatan runan da'uan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.